na guys, mga ka-KP. Let's taste. Taste for the truth. Good day po. Magluluto po tayo ng merienda or pampulutan. Half kilo ng isa. I-crispy natin. Ayan. Sasangkapan lang natin ang paminta. Tsaka itlog. Ayan. Tapos medyo gamag lang natin siya. Halo lang natin yung ano. Ihalo lang natin yung itlog. Na yan. Purpose ng itlog para kumapit yung harina. Pinakuluan ko na pala ito. Yan, pinakuluan ko na yan. At nirinis ko na din. Let's go, prituin na natin. So ito na mga ka-KP, magbe-breadings na tayo. Yan. Islulub lang natin dito. Yun. Mga ka-KP. KP pala, Kapampangan taste. Yan, tapos i-shake lang natin ng ganyan. No? Yun. Tapos ready to fry na tayo. I-fry na natin ito. Ganito rin ba kayo mag-check ng ano, ng oil kung mainit na? Yan, mainit na. Pwede na siguro yan. Ayan lang natin ito. Yun! Yun! Masarap to mga ka-KP. Crispy isaw. Kasya lang para ma-crispy siya. So habang may tayo mga ka-KP, gagawa tayo ng sausawan. Ito mga ka-KP, gagawin natin sausawan. Yung pipino, kalamansi, sibuyas at bawang. So ito na. Crispy yan. Mga ka-KP. Pwede nga na to. Pang merienda or pang pulutan. So yan, ito na mga ano ka-KP. Sobrang crispy niyan. First batch, siguro nasa lang tayo dito. Hanggang fourth batch. Titimpla tayo ng ano, ng sauce natin, ay ng suka. Ayan, kalamansi, pipino. Ayan. Tapos sibuyas at bawang. Yun. Tapos paminta. Tapos tong suka. Yun. Tapos lagyan natin ng patis. Konting patis lang. Tapos konting asin. Halo-halo muna. Solid dyan. Tapos na. Guys, mga ka-KP, let's taste for the truth.